Taga saan siya? Taga saan? Taga dyan ako, sa may pinaka. Ah. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe niyo po si Kalampitos TV. Salamat. Sige po. Shout out to si ano. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Salamat. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Tulad ng pagsinay ng bintara. Malayong bahay nila. Ano na, di. Kumirita ka magura na. Si Sis pala ni. Sis. Eh, kumirita ka magura na araw kaya. Pero Tios man sila si Tios. Iyo, matios na. Kaya lang, minsan ka na, hindi ko nagsusunod ka. Ano susugal? Ano parang yung pool, ano? Yung ano Caracross ganun. Minsan yung sabi na ganyan, dama. Tapos may pera sa ano. Ah, pinasusugal niya. Oo. Naku. Nagsusugal ka? Bakit ka nagsusugal? Ha? Okay ba natin na siguro manghagad. Pero ito makalimagas. O kaya ano. Oo. Pinasusugal mo yung kwarta mo? Ha? Huwag mo ka magsugal, aki ka pa. Iyo. Kasi pag may kang pasugal, ang gigibon mo, mag-iikit ka na. Habon. Saan magulang nito? Ay, di ba? Magulang nito. Paano ang gagawin dyan? Harayo niya tang gulang. Ha? Saan pa kami nag-i-star? Ah, sa sugod? Ah, anong dala nyo? Anong dala nyo? Kayo yung nagbabalog sa ano? Ilan anak nyo? Dalawa? Anong pangalan nyo, Nay? Ha? Marisol? Ano? Maricho. Maricho! Tawag. Ano ikaw? Anong pangalan mo? Kakang. Ha? Ano yun? Bibenta nyo? Titinda nyo yan? Oo, Ha? Bibenta nyo? ibenta kasi lang. Walang magbibigay. Walang magbibigay. Ah, may bigas pa kayo? May bigas? Nagutom na po. Nag-aabang ako araw-araw sa ako. Ha? Nag-aabang ako araw-araw sa ako. Ah. Mamaya, nandito. Malayo ba yung bahay nyo dito? Harayon? Nasaan yung asawa mo? Gante kaya. Makapagpangal. Saan yung asawa nyo, Nay? Nagpapadyak man niya araw-araw. Ah, nagpapadyak? Ah, susundin kayo? Sige, bibili ko kayo ng bigas, ano? Gusto nyo bigas? Antayin nyo ako dyan. Ito mga kalingap, bibili natin bigas si nanay. Ano tayo, 5 kilo nito? Ito, 5 kilo. 5. Itong bago molino. Papa mo? Okay na. Ito mga kalingap, bibigyan natin kay ano. Oo. Ayun na, ano. May pangsahing na kayo? Ah. Maraming po sa manok po to. May pangsahing na kayo, ano? Yung ano, parang paniraan nyo na lang to. Opo. Pangulam nyo na lang. Dito lang sa bilihan. Dito talaga dito ka mawala.
Naku. Binigyan ka na. Kaputan mo. Ayan. Kailangan nila ganyan. Ayan, ano? Sige, ingat, Nay. Ah. Siya po si Nanay Maricho. Pinipilit magbanat ng buto para sa kanyang nag-iisang anak na si Kaka. Padyak at pangunguha ng shell sa dagat ang kanilang ikinabubuhay. Nabalitaan ko sa mga taga-roon na tanging sa padyak lang ang kanilang tinutulugan at kung saan sila abuti ng gabi. Naantig ako sa kanilang kalagayan bilang isang magulang at laki din sa hirap. Ramdam ko ang kanilang sitwasyong kahit ordinaryong tao ay hindi papangarapin ang kanilang kalagayan. Nabubuhay sila na may takot sa batas at sa Diyos. Kahit ganun ang kalagayan nila ay mababakas pa din sa kanilang muka ang kasiyahan at kontento kung anong meron sila. Kaya Nanay Maricho, saludo ako sa iyo bilang isang mapagmahal na ina. Mababaraw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. No-read pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha. Isang kahig, isang dukha. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap, Kalingap,